gagawin natin ngayon ay on the bed on the beat version 2 FI. So gusto magpalagay ng customer, gusto niya kakaiba, gusto niya malaki. So try pong lagyan, sabi niya 5-inch daw ang nilagay na AES na HID projector. So try natin. Ngayon ito ang existing na ilaw na nakalagay sa kanya. Ayaw niya daw yung ilaw na yan, tatanggalin natin. So isip ko paano pagkakasya ang 5-inch dito. Supposedly ang nagalagay lang namin dito mga 3.5 inch na HID or LED projector. Sige. So guys, ito ang gusto nyo ipalagay dito. Tingnan mo. Malaki. So try natin kung kakasya. Tatapasan natin yung part na yan, loob, at gusto niya pang pinturahan yung chrome, black. Ayan, natabasan na yung sa taas pero hindi pa rin nagkakasya yung lens niya. Natabasan pa to. So ayun guys, nagkasya na siya pero kailangan tabasan tong mismong projector. Ayan, sa baba at saka sa taas. Then andun na yung headlight, gustong pinturahan ng may-ari na black. Ayan guys, bali naipasok na. Ayan, medyo malaki nga lang ang butas sa likod. Naka double contact ba? Ang kanya